Hi everyone! Welcome to Sulit Reviews. So ito yung Bluedio Turbine 7th generation nila or yung T7 kapag hinanap natin sa internet. So nagamit ko na to for a couple of weeks. So ito na siya. Ito yung itsura niya mismo. Yan. At gusto ko muna ipakita sa inyo yung unboxing nito bago natin i-start yung review. So panoorin nyo to. So ito yung box niya guys. Yan, makikita nyo yung itsura agad ng headphones. Bluedio Powerful Sound Turbine. Ito yung tawag nila sa mga headphones nila. Ito yung model niya. 7th generation na siya ng Turbine Bluedio. So sa likod ng box makikita natin yung ilang specification ng headphones na to. So nakalagay dito na meron siyang active noise cancelling, meron siyang remote call, pwede tayo mag-answer ng call dito kasi marami siyang microphone, mamaya papakita ko sa inyo. Tapos meron din siyang rechargeable battery. 5.0 na yung kanyang Bluetooth version at yung kanyang standby time ay 1,000 hours. Ang ganda ng battery life niya guys. Pagdating sa Bluetooth, music, tsaka talk time, 30 hours. So kung tuloy-tuloy kang gagamit ito habang nasa biyahe ka, hindi ka problema kung malolobat yung headphones mo habang ginagamit mo. Pero kung sakaling malobat, mamaya may papakita ko sa inyo. Tapos nandito yung pinaka-graph niya nung lahat ng buttons at lahat makikita natin dun sa mismong headphone. So meron siyang microphone for noise cancelling, active noise cancelling indicator, active noise cancelling switch, LED indicator, Bluetooth power button, shift key for active noise cancelling, charger port, tsaka audio jack, mamaya papakita ko sa inyo. Volume up and down, air leaking hole, meron siyang butas dun sa ilalim, multifunctional key, at microphone. Okay, so buksan natin yung laman ng box. So wala na dito guys yung headphones kasi nga ginamit ko na siya. So makikita natin sa laman ng box na meron siyang syempre manual, nasa English translation naman siya. Tapos meron siyang pouch no, na microfiber cloth para dito natin lalagay yung ating headphones para hindi siya madaling magasgas or madumihan. Tanggalin natin tong plastic. Tapos meron pa siyang maliit na box dito sa loob. At andito yung iba pang cables na kakailanganin natin sa headphones na to. Isa-isayin natin. So nandito yung kanyang 3.5mm jack to USB Type-C. So kung sakali, kagaya ng sinabi ko kanina, kung sakaling nasa biyahe tayo, tapos malobat yung ating headphones, okay lang kasi meron tayong 3.5mm jack na adapter. Nandyan din yung USB to USB Type-C cable. So kung kailangan natin i-charge yung ating Bluedio T7, ito yung gagamitin natin. So ito na yung audio at masasabi ko guys na sobrang ganda ng sound niya. For a couple of weeks na nagagamit ko siya, hindi naman siya everyday na nagagamit ko. Siguro thrice a week, pero kapag ginagamit ko siya todo talaga. Max volume, tapos iba't iba activity sa computer, ganda din sa phone. Nakikinig ako sa Spotify. Plus, yung sobrang premium na quality niya. At kung mapapansin nyo, lalapit ko lang siya sa camera. Ayan, no? Sobrang ganda nung design. Talagang sa unang tingin masasabi nyo na mamahalin tong headphones ito. Although, mas mura pa din siya kung ikukumpara natin sa ibang premium headphones. Pero ito guys, satisfied ako dito. At makikita niyo yung build quality. Yan, gaganyan siya, napa-flat siya. So kung isasabit natin siya sa leeg natin, walang problema. Flat siyang ganyan. At madali siya malalagay dun sa pouch na kasama dun sa box na nakita niyo kanina dun sa unboxing. Tapos itong headband niya dito sa taas. Sobrang lambot, napaka-komportable sa ulo. Wala akong masabi pagdating sa design tsaka sa build quality niya. Makikita nyo din sa magkabilang side yan, na meron siyang indication na ito yung sa left side. Yan, makita nyo, left. Ito naman yung sa right. So, madali nyong ma-figure out guys kung yung pagkakasuot nyo ba dito sa headphones na to ay tama. Ang ayoko lang siguro dito sa headphones na to ay yung logo niya kasi parang madali na siyang mag-fade ngayon. Bakal to guys ha. Itong part na to, bakal siya. Pero yung pag-print dito sa Bluedio logo, medyo ayoko kasi medyo malapit na siya mag-fade. So kung lagi nyo siyang suot-suot at medyo pawisin kayo katulad ko, yan yung magiging problem nyo dito. Pero overall, sa design, katulad ng sabi ko kanina, super satisfied ako, wala akong masabi. Ngayon pag-usapan natin yung audio quality. Sa audio quality, katulad ng sabi ko kanina, sobrang ganda, lalong-lalo na yung bass. At kapag nakikinig ako ng Spotify or ng videos sa YouTube, mas na-enjoy ko yung sound quality kasi nga ang ganda ng quality ng sound dito. Wala akong masabi guys. Ngayon puntahan natin guys yung buttons ng headphones na to. So dito sa gilid, ayan, kung makikita nyo, ito yung power button. Yan, makikita nyo na kakaiba yung texture niya. So, kapag gusto nating patayin yung headphones or buksan natin while nakasuot sa atin, ayan, mas madali siyang makakapa. At yung butas na nakikita nyo ay LED indicator yan. Yan, LED indicator. Tapos ito ay on and off switch
para sa ANC or active noise cancelling. So kapag ito ay naka-on, mararamdaman nyo magbabago ng kaunti yung sound quality, mababawasan yung bass, at mas maririnig nyo yung environment ninyo. So kung may kausap kayo, bigla na lang kayong kinausap or meron kayong bigla-biglang gustong pakinggan, pwede nyo i-off yung switch na to. Tapos LED indicator ulit, tapos noise cancelling mic, tapos meron pa siyang mic ditong isa. Yan. Tapos USB Type-C para sa charging. Sa kabilang gilid naman, microphone lang yung makikita natin. Wala na siyang ibang buttons. Tapos pagdating naman dito sa likod ng isang part, nakalimutan ko ipakita sa inyo kanina, meron siyang volume rockers dito. Yan. Tapos yung play pause button. Tapos itong headphones ito guys, kapag suot-suot mo siya, tapos ayun, nakikinig ka kunwari dito sa Spotify, magpo-push siya ng kusa kapag hinubad mo siya. So, natry ko siyang suotin ngayon. So, play ko yung music. Ayan. Makikita nyo guys na magpo-pause yan kapag hinubad ko. Hubarin ko na siya ngayon. Ayan. Nag-pause siya. So, pag sinuot ko ulit, magpa-play siya ulit. Same situation kapag nanonood tayo ng music or ng video sa YouTube. So, kung i-rate ko to guys, from 1 to 10, sa mga na-try ko ng headphones, so far, 8 out of 10. Number 9 pa rin sa akin yung Focalisten kasi so far, yun pa rin yung pinakamagandang audio quality na napakinggan ko sa isang headphones kasi nga, sobrang mahal nun. Pero para sa price ito, sulit na rin kayo guys. At I can guarantee you guys na sobrang ganda ng quality ng sound. So, kung gusto nyo i-check yung Bluedio headphones tsaka earphones, nandyan yung link ng kanilang website sa description sa baba. Kung hindi nyo naman mapuntahan yan, nandyan din yung link ng Lazada para sa items ng Bluedio. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Sana nakatulong to kung naghahanap kayo ng isang premium pero budget-wise na Bluetooth headphones. Ito na siguro yung sagot sa problema nyo. So maraming salamat sa panonood guys. Please don't forget to like this video. Mag-comment na rin kayo dyan sa baba. At please don't forget to subscribe guys. Malapit na tayong mag 70,000 subs. Maraming salamat sa support ninyo. Para sa samot-saring unboxing reviews, this is Sulit Tech Reviews.